1, 2, 3, come on! Come on, come on. Ito po ang ating ingredient para sa ating toppings. Start na po tayo. Konti lang pong mantika. Painitin muna natin siya ng painitin muna natin ng kawali, then onion. Lagyan na natin ng sibuyas, saute na natin. Ginagamit ko talaga sa paggawa ng mga big sauce ay sibuyas. Mas masarap, mas nasasarapan ako. Susunod na natin ang ground pork. Haluin lang natin. Optional siya, pwedeng minit-nit na nilagang manok or ground beef kung anong gusto nyo. Diretso lang pong halo para hindi siya masunog. Pwede na natin siyang ilagay na po natin ang ating spaghetti sauce. Since yan ang available, kasi wala akong tomato sauce. Mahirap dito. Malayong bilihan. Continuous stirring lang din po para hindi masunog ang ating sauce. Kasi madali siyang masunog eh. Pag may sauce na madali siyang masunog. Pag malakas ang apoy. Low heat lang po. Luto na. Set aside na po natin. Palamigin natin bago gamitin. Gumamit ako ng leftover na ground pork. Kasi yung available, walang hilaw. Kaya madali ko siyang naluto. For creamy white sauce, ito po ang mga ingredient. Para naman po sa ating creamy white sauce, kailangan po natin ng 3 cups ng tubig. Painitin natin siya ng konti bago natin ilagay ang ating powdered milk. Haluin natin. At isunod na natin ng 3 spoon flour. Haluin po ulit natin. Dito natin sa mahinang apoy lang para hindi siya masunog. Lagay natin ang paminta. Tapos, lagay na din po natin siya ng asin. 1 teaspoon. 1/2 teaspoon kasi yung gamit ko, kaya 2 beses akong naglagay. 1 teaspoon. Continuous lang po yung ating paghahalo. Kasi, nasusunog po yung ilalim. Hindi mo siya hinalo ng hinalo. Then, check na natin kung malapot na siya. Hindi pa siya malapot. Atin pong diretso pa ang pagluluto hanggang sa makuha na natin ang tamang lapot. Then, ayan. Malapot na. Set aside natin. Palamigin na natin. Pwede na tayong mag-umpisa mag-garnish ng ating loaf. Tanggalin po natin yung mga sides ng loaf. At dahil oversize yung available na loaf dito, yun ang nabili, babawasan ko lang siya ng konti. Pero magagamit pa naman natin yan, mga sides na yan. Ating to-toasted, pang merienda. So, walang tapon. Okay. Ayan. Done na. Garnish na lang po ng cream mixture ang ating baking pan. Pagkatapos, layer nyo na po ang loaf at lagyan nyo na po ng topping sa ibabaw. Ulit-ulitin lang po natin yung step 1 hanggang sa maubos po natin yung loaf. Mga 4 na layer po siya. 4 na layer yung taas.
Pag natapos ng 4 na layer ng loaf, lagyan po din natin ng toppings sa ibabaw. Sunod na po natin ang cream mixture. I-overload lang po natin para yung ma-cover yung buong loaf. Pag na-cover na ng cream mixture ang loaf, ilagay na po natin sa ibabaw ang sliced cheese. Set aside nyo lang at least 1 hour para ma-absorb ng loaf ang cream mixture. Preheat na po natin ang oven toaster, tapos set natin ng 8 minutes at pwede nating ilagay ang ating loaf. I-check natin siya after 5 minutes at kung hindi pa toasted yung ibabaw, lutuin pa natin siya ng 3 more minutes. Luto na siya, palamigin muna natin bago natin iipat sa ibang lalagyan. Try nyo po siya, masarap at malinamnam. Abot kaya po ng ating mga bulsa. I hope you enjoyed this video. Next time po ulit.